Ito pong 40 million na fund for the rehabilitation of Gilbert Bridge is scheduled for implementation calendar year 2024. So, dumating na po yung NEP list namin for 2024 and it is included in the NEP. So, ang Daytoy-Gayam Gilbert, ito palang Gilbert Bridge is two bridge pala ito. Kaya Gilbert Bridge 1 and Gilbert Bridge 2. Although sa tingin natin, biglang tingin is parang isang bridge, yung pala magkatabing dalawang bridge. So for Gilbert 1, 20 million and for Gilbert Bridge is 20 million. 2 is 20 million. Ito po is yung mga project under kay Kong Sandro Marcos. So ito po yung tinatawag naming sa GAA po siya lalabas. So for the meantime, itong problema po natin ng construction joint, so palliative measure muna po ang ginagawa namin with the maintenance crew. So pinapats lang po namin yung butas within doon sa construction joint para naman hindi masyadong maging ang tawag dito yung delikado sa mga traveling public, lalo na po yung nakamotor, nakabike, nakatricycle, o do sa malalaki, hindi ganun naman ka-delikado. Pero dalawa po naman yung magiging positive at saka negative effect. Positive, yung driver na inaantok, pag nalubak, nagigising. Yung naman hindi inaantok, pag nalubak, nagagalit. Dahil yun nga, nagiging baka masira yung sasakyan. Yun po ang naging epekto niyan. Pero rest assured po na ginagawa po namin lahat yung makakaya namin para sa maintenance po niyan. So far, pagpasensyahan na lang muna natin. Konting tiis. Pero within etong October and November is scheduled naman po na pwede na naming ipabid kahit listing pa muna. Yon is to fast track for 2024 para po sa implementation at pinapangako ko rin dahil isa rin ako sa nagta-travel dyan sa Gilbert Bridge na yan na uunahin ko sa aking abot makakaya na maibid niyan pag natapos ko yung estimate. So hindi na po magiging asphalt yung mga joint expansion niya? Yun nga ang problema kasi natabunan yung tinatawag na yung steel finger link yata ang tawag doon. So natabunan yon. So kailangan palabasin kasi ang nangyari yung construction joint na steel is dapat yan flexible. Pag may dumaan, naglalaro lang siya. Ngayon, nung nalagyan ng asfalto, naging rigid siya. Kaya naglalaban yung dalawang yung asfalto sa magkabilang span. Kaya umaangat yung asphalt. Tama po, sir. Sir, any appeal sa mga motorist po? Lalong-lalo na ngayon, viral po sa social media na parang may mga nasasabi, yung mga negative na mga some motorists natin na dumadaan sa Gilbert Bridge po. Any appeal po sa kanila? So, sa mga dumadaan po, nakagaya ko sa Gilbert Bridge, konting tiis at saka pag nasa Gilbert Bridge ka, wag masyadong matulin. Baka kasi may pupuntahan ka pag masyadong matulin.